Hello guys! Ayan, wait lang. Hello guys! Good afternoon. Actually, kanina pa lowat yung phone ko kaya hindi ako makapag-vlog. 8%. Ano pagdating ko dito, 1% na lang talaga siya. So, ayan. Sobrang laki. Ayan, meron ko pakita sa inyo kasi naka-charge to sa computer. Kasi lowbat na lowbat siya. Kasi ako ng mga organizers pa din. Puro organizers ito kasi mga kailangan talaga namin. Lagi ko pinagpapaliban. Kaya ito, binili ko na siya. And sinabay ko na rin yung pagbili ng mga restock namin. So, ayun. Hindi ko pakita sa inyo. Ayan, o. Binuksan na ni Papa, eh. Mga e-paste, ganyan. So, kailangan talaga nakatago siya. So, eto. Bumili ako kanina. Ano lang to? 895 ata yung presyo nito. So, binili ko na. Kasi siya na maingay yung electric fan. Kasi si Hagrid natutulog. Yung ilalim ng aming lababo, yun, i-organize ko yun. Bili ako ng mga baskets. Baskets. So, medyo madilim. So, ito yung nabili ko. So, ayun yung mga na-restock namin. Ayun, siya grip tutulog doon. So, yun yung nabili ko. So, yun yung iano ko sa inyo. Ipapakita. Ayan, restock yan. Ang social na para siyang pastel. Madilim, wait lang. Ayan, pastel siya, yung ganito, dito sa ilalim. Actually, dapat sana, parang may pink. Ito na lang yung natira. So, may drawer dito. So, plano kong dito ilagay yung mga baso, at saka mga mug. And, dito naman, sa ibabaw, ito yung mga lagayan ng plato. So, secured siya, at least hindi maano ng mga ipis. Ayan. So, ayoko na magpanggap. Ito talaga yung binili ko. Para talagang malinis. And then, so, merong lagayan ng kutsara doon. So, yan. Hindi ko alam. Gusto ko yung mga pastel na kulay. And yung mga happy colors. So, yun yung ilalagay natin dyan. So, pakita ko sa inyo yung nabili ko isa. Na mga hangers. Tapos, maingay dito kasi dyan si Hagrid. So, ayun. Wait lang. Ito sabi ni Papa. So, i-cut mo pa. So, yun yung nabili ko. Anong tawag dito? Ayan. Kasi nasira, diba? Nasira yung ganito namin, lagayan ng yung dispenser. So, yun yung pinagtamnan ko ng malunggay. Ginanyan ko siya, oh. So, yan. Tapos, bumili ako nito. Yeah, suga pa, be. Para sa CR kasi na yung CR natin, yung balde. Ito na lang yung binili ko kasi medyo mura-mura ito, 99 pesos lang. Tapos ito, binili ko to, pastel din siya, pink, 89 naman ito, 89 pesos. Basahan sa CR. And then ito yung plano kong ilagay doon sa, wait lang, kasi mga pastel din na kulay. Ayan. Meron akong hanger, dalawa. Para to kay Hagrid. White yung pinili ko. 99 pesos. Meron mga pambata na hanger doon. Medyo mahal. Kaya yan yung pinili ko. Tagal yung masira ni Hagrid. Tapos ito, pastel din mga kukulay nito. Actually, mas mura na nga to, 109. Kasi sa mga ganito na basket, mahal to. Sa Unitap ko din to nabili. Para dito sa ilalim. Pangaon na to na ako. So, ayan. Andiyan pa na si Papa. Hi pa. Para dito sa ilalong. Para dito sa ilalim. Ayan. Mayroong yellow. Parang yellow green. Ito, ganito pa. Green, pink, at saka purple. Yeah. Tapos ito din. Lagayan ng mga... ito 129 lang to. May white doon na medyo social siyang dating. Pero... 100 plus din. Pero ito na lang yung pinili ko. Ayan, 129. Tapos, pinilan ko si Hagrid ng pool. Malaki ito na pool.
Ayan. This is, mura lang to. Hindi ko kalimutan ko yung presyo nito. Iko. And then, yung the rest is mga restock na lang yan. Ayan. Ano ba to? Bumili pala ako ng tela. So, ayan. Sa bagay mo. Tabaw. Hello guys, good morning. So kahapon medyo konti lang yung na-vlog ko kasi nga lobat na lobat yung phone ko. So kahapon kami ni Papa, nag-general cleaning talaga kami. Kaya namili ako kahapon ng mga pang-organizer. Kaya kasi para maano na yung mga gamit. So usually yung mga binibili ko ngayon mga organizers talaga, mga gamit sa bahay. Kasi ayun, talagang pinaglaanan ko yun ng budget talaga. So, ayan, nilagay na namin yung, lagayan ng plato. And I'm so happy doon sa lagayan kasi hindi siya napapasukan ng kung ano-ano. And, ayun na yung ating dispenser na lagay ko na rin. So, kahapon, puro linis lang kami ni Papa. And then, kinuha na namin dito yung, tingnan nyo yung aming, hindi pa ako nakapaglinis kagabi kasi antok na ako. So, yung dito, basura, lagyan namin kahapon. So, dito, tinanggal na namin yung cabinet. Kasi yung cabinet, bibili kami ng cabinet for Hagrid at para din sa amin. Pero, syempre, kakabili ko lang ng mga kagamitan. So, mag-stop muna tayo. Kinuha ko muna yon kasi nilagyan ko ng mga plato yon. Ayun, bumili ako ulit ng, tawag dito, lagayan ng mga plato. So, tinanggal na namin dito. Tapos, dito na namin nilagay yung cabinet kay Hagrid na yan for now. Kasi, plano namin bumili ng isang cabinet niya. Kasi dito, meron kasi itong pwede kang mag-hanger. Ayan, tapos, ayan yung swimming pool na inano namin kahapon. Ang laki niya, sobrang laki. Niliwa nga si Papa niyan. Ayan. Tapos, eto yung mga gamit niya na tinanggal namin kahapon. Hindi ko pa na-arrange. Ayan silang dalawa tulog. Actually, eto na yung parang magiging kwarto namin. Kasi nilabas namin to, yung mga damit namin. Kasi dito sa stock room, na yung mga stocks. Bongga. Hindi na talaga siya, talagang, kahit yung iba nakahang na, medyo masikip na talaga siya. Pero, ayun, sa mga sa mga interested sa business, doon kina-upload yung video sa Christine Likit na video sa second channel. Nakalagay yung link sa baba. So, doon lahat sinishare ko about sa Shopee, about sa lahat ng mga negosyong ginagawa ko. So, ayun. Tapos, ayun, nagtutupi ako kanina. Ayan. Kasi yung mga damit namin. Tapos, di ba, yung mga ni Hagrid dito yan. So, ito na nga yung magiging kwarto talaga. Problema ko lang dito kung paano ko siya i-close talaga na parang hindi makita sa labas. Pero pinag-iisipan ko pa. Bigyan niyo ako ng idea. Ano yung gagawin ko. So, ayan. At transfer namin dito yung yung table ni Hagrid. At saka yung kanyang Nabili ko yan sa Unitop din. Nabili ko siya ng 1.7. Yang murang parang parang meron siyang wheels dyan sa ilalim na pwede ba siya mahihila kaagad. So, ayan. Kinransfer ko dyan. And then, so parang talikuran kami ni Hagrid kasi nandun yung computer ko. So, pero yung computer kasi bibili ako ng computer table talaga para save sa space. So, yan. So, ayun. Tapos, eto, bumili din ako ng foam. Makikita niyo yung foam, medyo maana siya. So, bumili ako ng foam, buy one take one yan sa Unitop din. So, diba, Unitop girl? So, Unitop yan, buy one take one. Nabili ko siya ng 1,995. So, ganun. So, yung mga toys ni Hagrid, nandun sa ilalim. Ayan. Nandun sa ilalim. So, ganun yung ginawa ko. Ano pa ba? So, i-update ko kayo sa loob ng
stock room namin. Abangan nyo sa second channel natin, ha? Pero ipasilip po sa inyo. Kasi nagkalat pa yun dito eh. Ayan, may mga boxes pa. Ayan, walang ilaw. Pero, ayan, actually, na-arrange yung mga stocks, pero yung mga boxes lang talaga na ginagamit namin. So, anyway, so, ganon. Tapos, may nagtatanong sa akin, kumusta na yung garden ko? So, diba, ngayon ako nakapag-update sa inyo. Yung garden ko is actually, gano'n pa rin. So, medyo konti na nga lang yung mga nasa labas kasi yung okra ko, dinala ko kay mama. Yung okra, tubo na talaga na okra, yung may mga bunga na. Kasi kailangan ni mama yung okra para kasi nakain nila yon. So, ako lang naman kumakain ng okra dito sa bahay. So, meron akong dalawang okra dyan na puno na plants para yun yung kinukuha ko. And then, ngayon mga bulaklak na din yung tinatanim ko. May mga bulaklak na ako. So, pakita ko nga sa inyo. So, ayan siya. Ayan. So, ito yung ginamit namin kahapon, guys. Ayan. So, dito may mga pechay. Pechay din doon sa ito ginamit namin ito kahapon pang cover sa pool. So, ito yun yung mga natin, tanim. So, dito ito mga flowers ito, guys. Ito lahat mga flowers. Ayan. Na to, bulaklak na ito. Na to, palabas na yung flowers. So, andun. Meron pa doon. Ayan. Yun lang yung mga flowers mga pananim ko. Meron pa akong mga ita-transplant. So, okay pa siya talaga kasi dyan na talaga kami kumukuha ng mga gulay. As in, dyan talaga kami kumukuha. So, ayun, naglilinis lang ako ngayon kasi relax namin today Sunday. So, walang work. Stop na talaga. Pag Sunday kasi hindi ako talagang walang shipment, lahat wala yan, relax talaga. And then ayun, so marami pa akong gustong ipakita sa inyo mga update sa buhay namin na hindi ko pa na-update sa inyo. So ayun, nagising na yung isa kasi today is Sunday kaya hindi pa siya giligpit itong ang tawag dito, pool kasi every Sunday kasi nagpo-pool na. Hindi every Sunday, ang ginagamit talaga niyang pool is yung aming container na malaki. So, ngayon nga nabilhan ko siya ng ganyan. Every Sunday, yan yung gagamitin niya. So, after ng ngayong araw nito, ililigpit na naman yan. And then, Sunday na naman ulit ipapump. So, ayun. Good morning, Be! Ayan si Chuchay. Tutulog pa si Papa kasi today is Sunday, di ba? Kita pa yung tiyan. So, ayun lang. Yun lang yung update ko. Gusto kong talagang mahaba yung video, yung vlog talaga. No? Gusto kong umabot ng 16 minutes. Tinatry ko talaga na ilinisin itong phone ko kasi ang dami namin ng laman ng mga pictures, sa mga paninda. So, kailangan ko siyang i-post talaga para ma-delete ko na kaagad. I'm planning na bumili ng photo paper para ma-print na yung mga pictures para ma-save ko sa USB just in case. So yun lang yung update ko sa inyo and para makita nyo sa malapitan talaga na so yun. And then tignan nyo yung ginawa niya kahapon, yung lagayan ng box sa pool, kinhat-cut niya tapos nilagay niya dyan sa so hinayaan ko na lang siya. So, andun niya sa ilalim yung so yung mga supplies niya. Actually, bibili pa ako ng isang cabinet. Pero isipan ko saan ko ilalagay. Diba? So, pinag-iisipan ko pa. And then, ito sa TV, nagkalat na yung mga So, yung mga tinupi ko, i-arrange ko. And then, nagkalat din yung aking table doon. So, good luck. So, ayan silang dalawa. So, dito na talaga kami natutulog talaga, guys. Dito sa, namin. Ha? Biyot pa pa.
So, dito kami natutulog and then, ayan. So, give me tips on paano ko siya i-ano na makover. Plano kasi maglagay na lang dito ng hindi ko alam. Basta, pinag-iisipan ko pa. Pero for now, kailangan talaga namin siyang ilabas. So, ayun. Nagugutom na ako si Chuchay. Tingnan nyo, dirty ng floor. Kasi kagabi splack na talaga kami pag So, ayun. So, salamat sa panonood. Magpapaalam na ako dito. And, idadagdag ko lang to sa video kahapon. So, ayun. Nag-update lang ako sa inyo kung ano yung mga kalagayan na ginawa namin kahapon. Kasi hindi na ako nakapag-vlog kahapon kasi lobot na lobot yung phone ko. So, see you in my next video, guys. Salamat sa panonood. Bye!